Hello everyone! Welcome back to my channel. If it's your first time watching, then you're welcome. For today's video, ang gagawin natin is parang dupe ng mid-range product na makikita mo sa grocery. Hindi ko alam kung paano siya i-explain. Parang ano ba to? Face-off ng product? Parang ganon. Or comparison, high-end versus affordable product. Hindi siya high-end. Mid-range product versus affordable grocery product. Kasi sa grocery or online, mabibili nyo siya. So, ano ba yung products na sinasabi ko dito? For sure, nakita mo naman dun sa thumbnail and dun sa title. So, let's get started. Let's start with a mid-range brand. And this is Fenty Beauty. This Fenty Beauty Brow MVP Sculpting Brow Wax, Pencil, and Styler ang haba. So, ang sabi na dito is invisibly shapes and sets with flexible hold, silicone brush for effortless styling. Ganito yung itsura niya. Nagamit ko na to, so hindi to first impression. Ilang try na rin ako. Tapos, sa isang end niya is yung spoolie-like na silicone brush. Again, nagamit ko na po ito, kaya medyo may pagka-brown-brown kasi sa kilay. You know, ganyan siya. Mahaba din siya. Ayan, gano'n kahaba. Ayan na pala yun. Todo na yun. 1.3 grams lang siya. This is 26 Canadian dollars or 955 pesos. And then, the other one, Pears. Yes, the Pears. Pears soap. Sabon po siya. This is a transparent soap na mabibili nyo sa grocery. Kung wala kang makita na ganitong brand, for sure, merong ibang transparent soap na makikita sa Pilipinas. Check ka lang online sa Shopee, Lazada, or I don't know. Pears translucent soap. And this one is 75 grams. 75 grams, and then this one is 1.3 grams. Ganun siya. So, 1.3 grams or 75 grams. And then, ang itsura niya ay ganito. Again, hindi ko po ito first time, so nagamit ko na to, kaya pero, ganyan, kinikip ko pa rin siya. Ganyan siya, transparent soap siya na gold ba? Or in person ha, yellowish, goldish something. Basta gano'n yung kulay niya. Now, ipapakita ko sa inyo, one side is wax and one side is yung bar soap. Since nagamit ko na to pareho, gusto ko lang ipakita sa inyo yung experience ko kung kamusta ba siya, okay ba siya, or perfect na dupe ba yung bar soap sa mga wax, or kasi ngayon, sobrang dami na lumalabas na pang-kilay, diba? Parang yung kilay gaming ngayon, sobrang nag-e-evolve talaga siya. So, yun yung nagiging problem ko ngayon kasi ang dami nagre-request sa inyo or nagsasuggest sa inyo na gumawa ako ng kilay tutorial or how I do my brows, ganyan. Kaso, hindi ko alam kung anong technique ko doon yung gagamitin ko. Ay, kala mo napaka-expert, kala mo daming alam. Kaya parang hindi ko lang alam kung saan ako magsa-start or kung ano yung gagamitin kong technique. Kasi over time, nagkakaroon tayo ng iba't ibang klase pang kilay, diba? Alam niyo yun. Huwag na natin patagalin and let's get started. Ayan, super zoom na. Kita-kita na lahat ng bakas ng kahapon. Okay, I'll start with Pears Transparent Soap. And then, gagamit tayo ng spoolie. Yung spoolie mo, iwa-wet mo siya. Any spoolie will do. Nakakita niyo ba? Ayan. So, tap ko lang yung excess. Kukuskus ko lang siya dito. Kuskus mo lang hanggat parang medyo thick ganon. Parang kumulay siya or makikita mo eh. Yan. Hanggang ma-pick up niya na ganyan. And ang gagawin natin ay ipupush back natin siya doon sa kilay. Application, ganyan na yung itsura ng kilay ko. And then, medyo paypayan mo or something. Basta, antayin mo na medyo matuyo siya ng konti.
let's move on to another product. So, ang gagamitin ko is yung Fenty Brow Wax. Ito, super easy lang din. Yung iba, generous amount talaga yung talagang kinakadkad nila yung product na talagang kaloob-looban. As in, lahat, ganyan. Ayun, ito yung ang dami kagad ng lalagay ko. Makita niyo, nabuo kagad siya doon. Ayan, ganyan lang. Since transparent din naman siya, so pagka kunyari ganyan, hindi mo masyadong mahahalata kung may dumikit doon sa balat mo. Tapos, yun nga, yung end, yun yung gagamitin natin na pang-brush. If you need more, just add more. Ano lang, kasimple ang buhay. Alam niyo yung usong-uso ngayon na laminated brows? Ayan, pwede mo siyang ma-achieve dito. So, ayusin mo lang. Hindi pa ako nagkilay kasi gusto ko muna ipakita sa inyo kung ano yung itsura pagka kunyari yung wax lang tsaka yung soap lang. Pag yun lang yung nasa kilay mo. So far, yan yung itsura niya. So, this is the Fenty side. And this is the bar soap side. Usually, nagfe-feel muna kasi talaga ako ng kilay bago ako mag-ganyan. Pero ngayon, ito-try ko na after ko mag-bar soap or wax, tsaka pa lang ako mag-feel ng kilay. So, I'll be right back. I-fill yung eyebrows, ang ginagawa ko, pinupush ko yung kilay doon sa balat. Kung hindi pantay yung kilay ko, huwag nyo na lang pansinin, okay? O, diba? Gustuhan nyo ba? Yan ay finished product. Ito yung sa Pears side. And this is the Fenty side. Now that we're done, tapos na natin ayusin yung kilay natin. Ngayon, sasabihin ko naman kung ano yung mga thoughts ko tungkol dito. Unahin ko na yung Pears. Okay sa akin yung presyo niya and yung nagawa niya. As you can see, ayan o. Di ba naman masasabi ko ano yung side ng ginamitan ko ng bar soap and ng Fenty na wax, di ba? Hindi mo masasabi ko. Bukod sa hindi pantay yung kilay ko, huwag nyo nang etchasin yung kilay ko, okay? Kasi hindi ko talaga siya kayang pantayin ever. Dahil hindi talaga sila mapantay-pantay kahit kailan. Ako, hindi ko siya mapantay-pantay. Sa Pears soap, ang magiging problem lang, drying time niya is medyo matagal or kailangan mo pang mag-antay bago siya matuyo, tsaka mo siya maayos ng kung paano mo talaga siya gustong ayusin. Pangalawa, wala siyang spoolie or wala kang pang-ayos. Pero magkano lang ba yung mga ganitong brush, yung mga spoolie na ganito? Sa Watsons, may mabibili ka na ata na less than 100 pesos, diba? Kahit na anong spoolie lang, kahit na anong mga ganito, yung mga parang pang-mascara na wand, kahit na anong ganito makakabili ka. Saka dito sa Pears, kung mapapansin nyo, nung nag-feel na ako ng brows, medyo hirap na ako na i-feel siya. Kasi ngayon ko lang siya ginamit ng, ang inuna ko is yung bar soap and then nag-feel ng kilay.
Ang usually ko kasi talagang ginagawa is nag-fill muna ako ng kilay at saka ko ginagamitan ng bar soap. So, first time ko ngayon na na-try and ngayon ko lang din nalaman na pagka inuno mo yung bar soap, tapos tsaka ka mag-fill, pag tumigas na siya, hindi naman tumigas, pag nag-dry na yung bar soap, mahirap na siyang ayusin. So, ibig sabihin, stronghold talaga yung nagagawa ng bar soap. So, once na natuyo na siya, that's it. So, I suggest, kung kunyari gagamit ka netong bar soap, maghilay ka muna, and then, saka ka maglagay ng bar soap. Kano to in peso? Nasa 45. Sabihin natin 50 pesos. Worth 150. Maaayos mo na yung kilay mo. So, it's so cheap, diba? Parang kung gusto mong ma-achieve yung mga bushy brows na ganyan. Perfect dupe para sa akin ang transparent soap. Sa Fenty naman, 955. Pero may kasama na siyang silicone brush. Which is, hindi sila nag-spoolie, pero brush yung kanila. Still, medyo pricey siya, pero yung nagagawa niya, I think it's worth it. Eto, napansin ko, yung isang napansin ko sa kanya, dun sa bar soap, nung natuyo siya, medyo nahirapan ako na i-fill na yung brows ko. Eto, kahit na una ko siyang nilagay, nung nag-fill na ako, sumusunod siya. Ayan, o. Pero, tignan mo yung itsura. Diba? Hindi mo naman makikita kung ano yung difference. Yun nga lang, malambot and matigas. Again, pwede mo namang unahin yung pag-fill ng brows bago yung mag-bar soap. Dito, either way, I think okay siya. Kayo nang bahalang humusga kung okay bang bumili ng Fenty na brow wax or mag-settle doon sa mga bar soap na ganito. So, that's it for this video. So, ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung side-by-side ng itsura. Guys, pwede kayong mag-comment dahil hindi ko pa naman ganun kahirap na mabasa yung mga suggestions nyo kung ano yung gusto nyong makita sa susunod na video. Or pwede kayo mag-PM sa akin or DM. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye!